So today guys, I'm featuring the Hermana Minor here in Santa Cruz, Zambales. If you like my video, please click the subscribe button below for more travel updates. Kung makikita nyo, ayan o, mga dilis yan, mga isda, mga maliliit na isda. Tara na mga turista, dito sa Blue Beach, lalayo ka pa ba? Good morning mga turista. We are here now at Hermana Minor Island and Sandbar. Ang ganda dito kasi unang-una, parang Palawan yung dating niya. Kasi the last time na nakakita ako ng sandbar at pagbaba mo doon, corals na siya. Ang gandang mag-snorkeling dito. Second guys, sobrang linis ng tubig dito. So from dun sa may highway dito sa Barangay Lipay, few meters lang siya, lalakarin pupunta dito sa may bangka, sakay ng bangka. It's not actually a port pero andito lahat ng mga bangka. So guys, approaching this island, makikita mo na sobrang linaw yung tubig niya. Clear water siya, tanaw mo yung ilalim ng dagat. So ayan, tanaw mo, kulay green, bluish green siya. So napatayo na ako kasi nakikita ko na yung sobrang linaw ng tubig niya dito. Ayan guys, ang daming corals. Grabe, ang gaganda. So guys, Hermana Minor, bibigyan ko siya ng rate ngayon. Ako, madala ako magbigay ng rate na mataas, pero ibibigay ko sa Hermana Minor. Sa tubig, sa linaw ng tubig, sa snorkeling area niya, sa sandbar niya, it's not actually a white sand, pero para siyang white and gold sand. So bibigyan ko siya ng mataas na rating. It's almost like 100% kasi satisfied ako sa island na to, sa beach na to. Magandang swimming area, mga corals, yung view, ayan, crystal clear water, the sand. For me, it's almost perfect. Kunti na lang perfect na siya. So, itong area na to, sa gilid ng sandbar, kung makita nyo, kung ano yung kulay niya na nakita sa camera, yan na yun. Gagawin ko ngayon sa mga videos ko guys, no filters. Hindi ko i-edit ng sobrang kulay para no expectations versus reality. So very seldom ako makita ng ganitong punong-puno ng corals dito sa paligid niya. Etong side na to, magsarap mag-swimming dito kasi mababaw. Bagay na bagay mga kids dito. Pagbaba ko pa lang dito sa may baba ng sandbar, grabe corals na kagad. Kitang kita nyo, so talaga I would advise guys, if you will go here, bring your goggles kasi walang available na goggles dito para makapag snorkeling ka na maganda. So since bago pa lang nag-open to, last year lang, so buhay pa yung mga corals and I think naalagaan yung mga corals dito.
kukunti lang yung mga cottage nila kasi siguro dahil kaka-open lang yun last year. So karamihan dito, kung makikita nyo dito ayan, naka-tent sila. Actually pag nag-tent na rin kayo, makakatipid na rin kayo kasi 500 or 350 to 500 yung mga cottage, depende sa laki. Tapos total marami naman puno dito pwedeng pag-stayhan. Dala lang kayo ng mga cottage tent ninyo. Kahit na wala naman kayong tent, pwede kayong upo sa mga gilid ng puno. So lilim na rin yun. So okay na rin siya. Guys, nasa isang side kami ng Hermana Menor. And actually yung halos parang letter L na side itong Hermana Menor. Ang lino ng tubig. So ang tagal ko nang hindi naligo sa beach ng ilang oras, pero dito sa Hermana Menor talagang na-tempt akong gawin ito. Kasi pasensya na, pagod ako sa pagsisid eh. Kung makikita nyo, ayan, ang linaw ng tubig, blue. Tapos parang greenish blue siya. So matitempt ka talagang maliligo. Ang linaw eh. Dito sa part ng Luzon, so far pinakamalinaw at pinakamalinis na napuntahan ko dito sa Hermana Menor. So guys, I encourage you to go here kasi sulit ang boat ride ninyo, ang entrance fee ninyo, lahat sulit dito kasi maganda yung island at maganda yung tubig niya, malinis. So mga turista, i-advise ko na kapag pumunta kayo dito, of course, bring your snorkeling gears kasi wala sila dito eh. Ang daming pwedeng pag-snorkelingan dito kahit halos lahat ng side ng island na to pwede. Mga turista, hindi ko akalain na ganito kaganda dito sa Hermana Menor. Nakita ko lang siya sa pictures, pero sa personal, mas maganda siya talaga. Ay, na-tempt nga ako sa paliligo dito kasi maitim na ako syempre. So nung nakita ko tong Hermana Menor, hindi ko napigilang maligo. So ganoon talaga, mangingitim ka na. Kaya mo na yung pangingitim na yan, basta at least nag-enjoy ka. Kita mo yung blue beach, crystal clear water, okay na yon. Guys, the sand here is like iba siya. It's white sand mixed with gold, para siyang white gold na mix na white sand na gold. So ito. So guys, if you like my video, please click the subscribe button below, no, for more travel update. Thank you for watching and I hope you enjoy my video.